Paano pinakamabilis malalaman kung sira na ang engine coolant temperature switch o mas kilala sa tawag natin na thermoswitch. Hindi na kailangan maggalas ng thermoswitch para ibabad sa kumukulong tubig. Hindi na rin kailangan magtapon ng coolant kapag tinanggal ang thermoswitch. Ang kailangan lang gawin? bunuti ng connector socket ng thermoswitch. Humanap ng maliit na wire na walang balatang dulo o paperclip na binalatan ang dulo o kung ano pa man na pwedeng gamitin pang short ng wire. Habang naka-off ang ignition switch, e-short ang dalawang terminal ng wire na nasa connector socket. Saka e switch on ang ignition switch. Hayaan naka-switch on ang ignition switch at tingnan kung umiikot ang radiator fan. kapag umikot ng malakas ang radiator fan. Nangangahulugan na maayos ang radiator fan at maayos ang wiring. Kung maayos ang radiator fan at maayos ang wiring, wala nang ibang dahilan ng hindi pag-ikot ng radiator fan kung hindi ang sirang ECT switch o thermo switch. Kailangan ng palitan ng ECT switch o thermo switch. Kung sakali nakatanggal na ang ECT switch o thermo switch, malalaman kung sira o gumagana pa ang thermoswitch sa pamamagitan ng pagpapakulo ng tubig. Kabitan ng multitester ang terminal ng ECT switch o thermoswitch. Ilagay ang selector ng multitester sa ohms at ibabad ang dulo ng switch sa kumukulong tubig sa loob ng 10 minuto. Mag-on ang thermo switch kapag lumampas na sa 93 degrees Celsius ang init ng kumukulong tubig. Magdidikit ang contact point sa loob ng switch at papalo o magkakaroon ng continuity ang multitester. Nagdidikit ang dalawang contact point sa loob ng switch. At nagdudugtong ang dalawang terminal ng switch kapag naiinita ng lampas 93 degrees Celsius. Kaya mag-on ang switch. Mag-off ang switch o maghihiwalay ang contact point sa loob ng ECT switch o thermal switch. Kapag bumaba na ng 93 degrees Celsius ang init ng tubig at napuputol ang wire sa loob ng switch. Habang nakababad sa kumukulong tubig ang thermoswitch at lumampas na ng 90 degrees Celsius ang init ng kumukulong tubig gumagana ang thermoswitch kapag pumalo o nagkaroon on continuity ang multitester. sira na ang thermoswitch kapag lumampas na ng 93 degrees Celsius ang init ng kumukulong tubig at hindi pa nag-on o pumalo ang multitester. Kapag nakita natin ang sasakyan natin ay masyado ng mainit at hindi gumagana ang radiator fan. Maaaring sira na ang engine coolant temperature switch o thermoswitch. switch. Ang engine coolant temperature switch o thermoswitch. switch. Ang nagko-control ng pag-on at pag-off ng radiator fan. Kapag nasira ang thermoswitch switch hindi na rin gagana ang radiator fan. ang maipapayo ko. Gamitin na ang pinakamabilis at pinakamadaling pamamaraan sa pagtest ng ECT o switch o thermoswitch. Dahil ang pamamaraan na yan ay epektibo at subok na. Para maging mas maliwanag, tingnan natin sa wiring diagram kung paano natin ginawa ang pag ng dalawang wire o paglagay ng jumper wire. Nang engine coolant temperature switch o switch. Magmula sa green na wire. Naglagay tayo ng jumper wire papunta sa brown na wire. Ganito naman 'yun sa actual na pag-short ng dalawang wire o paglagay ng jumper wire. Wala naman delikado dyan. Para nirekta lang ang wire ng coil ng relay papunta sa ground upang malaman kung sira ang engine coolant temperature switch o thermal switch. Upang malaman na rin kung gumagana rin ang radiator fan relay. At tatanggalin din naman kaagad ang jumper wire pagkatapos mag ng thermal switch. Thank you for watching.